Speaks of uh, the movement of the Spirit and on how it works or how it works in the life of the faithful. Particular, halimbawa dito sa naganap sa When Mark describes no, the disposition of our Lord as he engaged in an argument with some Pharisees. And a sign was sought from him by these same Pharisees. Sabi ni Mark, He sighed from the depth of his spirit and said, Other translations would have it as, Moved by the Spirit, he said. Or it simply says that, Moved by the Spirit. Para bang ang inuudyok lang o sinasabi lamang ay, ang kanyang naging kasunod na action ay something that has been inspired by the Spirit. Yung sinabi niya at yung kanyang naging paghilos ay udyok na ng Spiritu na nasa sa kanya. Kapag uh, uunawain natin yung phrase na iyon uh, at kung paano to inilagay sa gitna, na ni-mark na yung sitwasyon ng argument at yung response ng Panginoon. Ma papa tayo, ano pa ba talaga yung nais ng Panginoon na gawin kaya? At kinakailangan mag-intervene ang Spirit at yun ang kanyang naging paghilos. Pwede nating maisip well, he was moved by the Spirit and ito yung kanyang naging action. Because probably initially, what he was thinking, I, oh, you're looking for a sign? Then I will show you a sign. But then the Spirit moved him, and instead, he said, Why do you look for a sign? No sign will be given to this generation. So he left them, went into a boat, and went to the other side of the lake. Yun na ba yung kanyang marahil nais nagawin, gawin? Nagahanap kayo ng tanda eh. Dahil sige, ipapakita ko sa inyo. O kaya, since it was an argument, nagkikipag-argue ang mga Pharisees sa, sa Panginoon. Doon sa ibang translations may nakalagay doon na itong mga Pharisees, the only reason why they were trying to engage Jesus in an argument, in a debate, is because they wanted to embarrass Him. Nais niya lang ipahiya ang Panginoon. So they would ask questions that they thought Jesus will not be able to answer. So posible ba na Jesus' intention was, Sige, itong gusto niyong mangyari, magdebate tayo o di sige. Magdidebate tayo. But then the spirit intervened and instead of continuing with the debate with the argument Jesus left them and went into a boat to the other side of the lake. So marami tayong pwedeng maisip mga posibilidad. Because there is probably a, really a reason why Mark had to place that you know, in the middle of those two actions. The, the argument and the action that was taken by Jesus. The action being something that was moved, inspired by the Spirit. Pero siguro mahalaga, makita, ang naging pagkilos ng Panginoon ay ayon sa udyok ng Spiritu whatever was the premise of Jesus taking that particular action, ang mahalaga yung ang pagkilos na iyon ay udyok ng spiritu. Dala ng spiritu. Inspired ng spiritu. Kaya yon ang kanyang naging pagtugon. Kapag uh, sa ganitong diwa natin uunawain ang naganap no, sa ating ibanghelyo, Makikita natin ng ilang mga bagay. As I have said at the beginning of this ref reflection, on how the Spirit works in the life of the faithful. Pwede ngang Spiritu ay tunay na magdala sa pagkilos na hindi natin inaasahan. We are expecting, we are confronted with a particular problem. And on our own, we think of taking this particular course of action to address a problem. But then when we invoke the help of the Spirit, we are drawn to up sa isang pamaraang hindi natin inaasahan. Pwede rin natin matutunan sa naging pagkilos na ito. Minsan, alam natin kung ano yung problema. nasagit na ng isang argumento ang naiisip natin ay Spirit of God, put words into my mouth so that I can continue with this argument, so that I can defend you, so that I can speak words coming from you. Pero ang udyok ng Spiritu ay hindi sa salita na mamumutawi sa iyong labi, kundi ang paglisan sa mismong argumento. Just as what Jesus did He left them, got into the boat, and went to the other side of the lake. Kung ano man, marami, marami mang pwedeng pagdalhan ang isang tao sa unuudyok ng Espiritu, Mahalaga mahalagay ang pagkilala kung ano ang nais ng Espiritu ng Diyos, tayo'y magpapaubaya. Tayo ay magpapahintulot na kung ano yung kanyang nais, kung saan niya tayo gusto dalhin, anong nais niyang maisakatuparan, dahil yon ang kanyang hangad, yon ang ating gagawin. Tayo naway tunay na maging mga tao ng Spiritu, men and women of the Spirit. Inuudyok, binibigyan ng inspirasyon, at dinadala sa kung saan tayo nais dalhin ng espiritu ng Diyos. Let us now stand and present to God our petitions.